Magandang araw sa inyong lahat. Meron na naman tayong dumating na bagong mga package. Ilan ito? Oh. Pa? Isa. Dalawa. Galing Lazada. Tatlo. Apat. Lima. Okay, 5 package from Lazada. Galing pang China. Kaya, tagal kong hintayin ito. Ito muna unahin natin. Kailangan natin ng espada. Ano ba ito? Oh? Bilog ah. Okay. Galing Lazada, China. Buksan na natin yan. Oh. Oha. Uy. Ito. Capacitor. Diba? 6. Tingnan natin. $4,750 volts. 4,700 microfarad. 50 volts. Dalawa. Isa pa. Oh. Ganun din. 4,700 microfarad. 50 volts. Apat. Isa pa. Bigat ah. Original. Mabigat. 4,700 microfarad, 50 volts. 4,700 microfarad, 50 volts. So, yan ang laman ng unang package. 6 na capacitor, 50 volts. Diba? Eto naman. Uy. Ano ito? Parang papel lang ah. Lambot. Pangalawang package. From China again. Tingnan. Oh. Masisira resibo. Sige. Banat. Uy. Masira na. Aba. Walang laman. Aba, asan yun? Ito. Ayun. Ito na. Yun o. Mga plastic Mica sheet. Pang audio amplifier o. Kasya ba rito yung mga ano? Mica sheet. Ilan ba ito? Tingnan natin. Okay. Maliliit lang siya. 100 pieces. Yun o. Bilangin natin. 100 pieces. Chinese. Two, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 10. $50, $60, $70, $80. Siguro mga $100 to. Diba? Mica sheet. Ito pala yung Mica sheet to.
Pwede na. Okay, insulation plastic sa power amplifier. Yan ang pangalawang package natin, 100 pieces na mecha sheets. Ito naman, pangatlong package from China. Oh. Ito, parang damit ah. Buksan natin. Ba? Oh. Ah. Ba? Dami ah. Assortment kit ng ano, mga regulator. Yan natin. Yeah. Ayun oh. 7915, 7812. Kita mo? 7815, 7805, 7905, at ayan, 55 LM317, 7809, 7912. Ilan ito? 1, 2, 3, 6, 7, 8. 40 pieces. 40 pieces na voltage regulator. Tingnan natin. Sa bang ating telescope? $78.05. $78.05. Tama naman. Kasya ba ito? Ah, malaki. Tama naman yung isang 40 pieces na voltage regulator na voltage positive, voltage regulator at saka negative. Oh. 7905, 7915, 7812, 7815, 7505, 7805, LM317, 7809, at 7912. Okay? 40 pieces. Next. Ano ba ito? Ito. Ba, mabigat ah. Buksan natin. Yan. Pang-apat. Ayun, may paputok. Ano natin kung ano ito? Uy! Aba! Ano ito? Mga potentiometer na 10K. B10K ba ito? Oh, 10K na may knob. Puro 10K yan. Oh, marami na tayong knob na 10K. Isang plastic ay, ang laman ay 5. So, ilan ito? 2, 4, 20 perasong B10K na ano, potentiometer. Maliliit lang siya oh. Uy, laglag yung singsing. Hindi katulad mga nabibili ko sa Quiapo. Ang liit ng kanyang ano, pihitan. Sakto lang. Yun oh. Diba?
So, ilan yan? 20 pirasong ganito, B10K potentiometer. Marami tayong magagawang nito. Pang amplifier. Okay? Ano pa? Panlima. Ilan ba ito? 1, 2, 3, 4. Ito. Nakabox pa siya. Buksan natin yung box na yan. Dito. Ang laman ay, ito maganda. Oh, aba. Ibang klase siya. Ilan ang laman? Ito, 2-pin. 2-pin na. Ayun, oh. Terminal block. 2-pin. Di-screw siya, oh. Dito yung sa ilalim. PCB. Pang power supply. Bang maganda rin. Ilang piraso ito? 2, 4, 6, 8, 10. Ba? 20 pieces na 2-pin. 2-pin siya. Meron ding 3-pin. Ayun, oh. Ba? 3 pin. Ilan yan? $20 rin na ating 3-pin. You know, 3-pin na terminal block. So, yan ang ating package. Diba? O, i-buksan natin to. Buksan na natin to. O, kalat na natin. Yan. O. Yan ang mga laman. Uy! Nalaglag yung sing-sing. Ilan? Ah, dami ah. Oh. Diba? Oh, yan. Itong ating mga regulator. Kalat din natin yan. Kaya lang, kung makita natin lahat. 78. O 5. 7809. Pwede na tayo magtinda. Diba? Oh. Maliliit siya. Oh. Parang maliliit tingnan eh. Mas malalaki yung mga nabibili ko sa Quiapo. Oh. LM 317, 5 rin. Ilan na yan? Diba? Oh. So, yan ang laman ng package natin. Tingnan natin lahat. Para makita natin. Ba? Yan. So, yan ang laman ng package. Okay? Yan ang laman ng ating 1, 2, 3, 4, 5. 5 box na package.
6 na capacitor. Ito ay ilan ito? 20 pieces. Ito ay 20 pieces na terminal block na 2 pin, 20 pieces na 3 pin, mga voltage regulator at mga insulation plastic. Okay? Thank you.